good morning mga kamamshis and welcome back again dito sa ating channel. Mga kamamshis, mga kadadshis, mga kaanakshis, ayan, tanan ng mga shishis. Sabi ng anak ko, ayan, lahat daw. Ito na naman tayo sa ating intro na maraming shis. And for today's video, mga kamamshis, is magtuturo na naman ulit ako sa inyo ng isang wais na gawain ng isang nanay about ulit ito sa hair tie at saka hair clip para sa ating mga anak na babae. And let's watch this, mga kamamshis.